dito lang po sa Tita Ching Kitchen. Ngayon po ay ang menu or dish na lulutuin po natin ay isa pong authentic na Ilocano dish. Dahil si Tita Ching po ay isang timangkan nga Ilocano, natural, magluluto ako ng pride ng mga Ilocanos. We call it dinaldalem or igado. Ayan. So, magluluto po ako ng authentic Ilocano Igado. Ang part po ng baboy na ating gagawin ay ang Kasim. They call it Kasim sa Pilipinas, pero sa English is pork shoulder. Yan, pork shoulder po yung ating gagawin na igado. Basahin muna natin ang ating hiwa-hiwain po natin into strips. Parang mas maganda yung mga nabibili sa palengke na ano. Kasi dito, ang mabili mo yung ano na talaga eh. Kasi may yung mga taba-taba na ano yan, naalis ko. Yan. Ang tagal ko nang hindi nakakatikim ng igado, guys. So, kaya kailangan gawin natin kasi wala ka namang mabilhan dito eh. Ayan. Sarap sana sa noon sa amin mayroon palengke sa may you can just go early in the morning bagong patay pa yung mga baboy talaga. Yan, fresh na fresh. You know. Yan. Daming yung mga ano ba tawag dito, parang mga joints litid ba, mga litid. I need to remove them. Kasi makunat yung ganun, di ba? Ayan. Okay. Hiwain naman po natin yung liver. Yung liver na nabili ko kanina is mga hiwa-hiwa na, hindi siya buo. Yun lang ang meron kanina dun sa nabilhan ko. So, pero hihiwain ko ng pahaba na manipis.
Okay, 4 cloves for marinating and 4 cloves for the sauteing later. Ito yung aking pang-saute mamaya, panggisa. Ito naman yung aking pang-babad, pang-marinate. So what we got here, guys, is 1 kilo of pork shoulder or Kasim, pork Kasim. So ibababad po muna natin ng soy sauce, garlic, and 1/4 teaspoon of black pepper. Yeah. Babad natin. Halo-haloin lang natin. Malinis ang kamay ko, guys, dahil naghugas na ako kanina pa. Okay, bago natin lagay sa fridge is we have to cover po natin ng cling film. Ayan. Okay, guys, so yung liver po, ibinabad po natin sa 1/2 cup of white vinegar. Okay, so ang purpose po natin, bakit natin ibinababad sa suka ay para mawala po yung lansa ng liver. So mamaya pag ihalo na natin sa ating niluluto, kailangan natin tanggalin yung vinegar, yung suka, at i-rinse natin once yung liver para mawala po tuluyan yung lansa. So ito po yung the rest of the ingredients. Meron po tayong onions, panggisa mamaya, garlic, bay leaves, 4 pieces of bay leaves, black pepper, black ground pepper, carrots, cut into strips, and ito po yung green peas, at saka bell pepper. We cut them into strips. At saka nga pala, sukang Iloko. Ayan, gagamit tayo ng sukang Iloko, guys. Okay, guys, so let's get started. Magluluto na po tayo ng igado. Ayan. So first is, po a little bit of oil. Preheated na po yung ating pan. I always, inuuna ko lagi ang onions pag ako'y nagsusutay. Yan, so onions. Okay. So next is the garlic. Okay, so isunod na po natin na ilagay ang marinated pork kase. Ilagay na natin. Saka ilagyan na rin natin ng 1/4 teaspoon of black pepper, ground black pepper. At sabay na rin natin yung laurel, daon ng laurel. Yung iba, pupunitin para lalong mag-ano yung lasa. Ma-infuse yung lasa. Ayan. Hindi na po tayo maglalagay ng tubig kasi ang pork po ay nagtutubig na po siyang kusa.
Haluin ko lang para mahalong mabuti yung black pepper. Okay, so tatakpan ko lang po ng mga simmer natin siya for about 25 to 30 minutes. Okay guys, after 30 minutes, let's have a look. Alright. Okay, so most of the fluids has been evaporated or been absorbed. Okay. Ayan. So, ilagay na natin yung liver. Ayan. Okay, yung liver po ay nahugasan. Hinugasan ko po siya kanina. Ayan. Okay, yung liver po, make sure na wag natin siyang overcook. Okay, so ang gawin natin, lagyan na po natin ng 2 tablespoon of sukang Iloko. Ayan. Suka ng mga Ilokano. Ayan. Ayan. And then, tamang-tama lang yata tong aking suka. Ubos na. Ayan, 2 tablespoon. So, pabayaan lang muna natin siya na kumulo. About 1 minute. Huwag po natin siyang hahaluin. So, after 5 minutes, guys. After 5 minutes, ayan, look na siya. Wow. Okay. Patayin na natin yung apoy, guys. We need to turn it off now. The flame. Apoy, ayan. Okay, so luto na po ang ating Authentic Igado. Ilocano Igado. Ayan.